lungkit ng trumpet, praise God, may kaugnayan ito, mula ng apoy, hindi ano, sabi nga, hindi ano yan, hindi na ito literal, praise God, kundi ito'y symbolical na mayroong purpose. So kung makikita natin yung purpose na ibinigay ng Diyos kay Moses sa book of Numbers chapter 10, basahin ko lang, verse 1, sabi nga, and the Lord spake unto Moses, saying, make thee two trumpets of silver of a whole piece, shall thou make them, that thou mayest use them for the calling of the assembly, no? And for the turning in of the camps, no? So ang purpose ito sa bansa ng Israel, praise God, two pieces of, sabi nga, dalawang silver, which denotes na redemption. Kaya nga, maski sa message, meron tayong sabi nga, redemption by blood, then redemption by power, then fellowship by redemption. So makikita natin na maski ang message, lagi sumusunod yan sa typology. Praise God. Kaya nga silver, kasi silver kung ginagamit sa pangtubos, no? Yung sa mga panganay, no? Kaya, praise God. Dahil ang purpose ito, sabi nga niya, Moses, gumawa ka, dahil ang purpose niya, una, para ma-assemble kayo. Pag na-assemble sila, so may gagawin sila. Diba? Praise God. Una is to journey. Sabi niya nun. For the journey of the kaya, sabi, kaya, hallelujah. Yung makikita natin, pag tumunog yung trumpet, in natural, in spiritual, tutunog yan, then in natural, ma-assemble ang bansang Israel. Kaya nga, praise God. Ang unang ginawa ng bansang Israel, hallelujah, nakita natin na na-assemble sila. Ang unang ginawa nila, naglakbay sila pabalik ng bansang Israel. Alam natin yan, for almost 2,000 years, walang Israel. Nabura sila sa mata. Pero suddenly, lahat sila bumabalik ng Israel. Kaya nga sabi ng trumpet, ano-ano bakit? Kasi tumutunog yung trumpets. Dahil susunod na gagawin nga, hallelujah, pag tumutunog yung trumpet, yung susunod na gagawin nila, sabi nyo yung gano'n, praise God. Makikipag-gera, no? Saan ba ito? Bakit pala itong Bible ko? Sabi nga sa verse 9, ba? And if you go to war in your land against enemy that oppress you, then you shall blow an alarm with the trumpets, no? Praise God. So alam natin ang bansang Israel, hallelujah, no? Kaya nung makikita natin, itong first hanggang sixth trumpet, may kaugnayan nito sa nature. May kaugnayan sa lahat ng mga naganap sa bansang Israel. Yung pagtawag nila, di ba? Paano sila tinawag ngayon sa palabas? Di ba? Nagpadalaan doon sa mga signs and wonders, sa mga tarot, no? Praise God. Pero kung babasahin natin, hindi ko nababasahin yung mga talata. Alam ko naman, nagbabasa tayo ng Biblia, no? Praise God, para mag-tibig tayo ng oras. From 1 hanggang 6, makikita natin yung kung ano yung naganap sa bansang Israel yung tinatawag sila ng Diyos palabas. Praise God. Hallelujah. Kaya nga sabi nga, kaya sabi nga, pagdating ng 20 years, di ba? From 1946, pagdating ng 1967, nagkaroon tayo ng tinatawag na 6-day miracle war. Praise God. Same. Hallelujah. Bakit? Kinakailangan na makipaggera si Israel. Praise God. Same. Kasi kaya nga meron tayong tinatawag din na timeline. Pero pagkatapos ito, ang susunod na gagawin ang focus ng trumpets. Praise God. See, sabi nga rin sa verse 10, and also in the day of your gladness, in your solemn days, and in the beginning of your month, you shall blow with the trumpet over your burnt offering, no? Praise God. So, makikita natin, may purpose lang yan. Una, ikagather sila Praise God. Anong purpose pa? Anong gagawin? O, once na magdadag sila, anong gagawin nila? One, to journey. Then, ikalawa, go to one. Then, ikatlo, o, pang-worship nila. O, kaya nga ngayon, hindi na, yung pag-uusapan natin tungkol sa Israel na magta-travel pa sila pabalik ng, o, mga aliyan na niyatawag natin, di ba? O, sa bansang Israel. Hindi na pinag-uusapan nun. Pagkat ano, eh, panis na isina. O, praise God. Dahil yung pagkikipag-gera rin ng Israel sa kanyang mga neighboring country. Oh? Hindi na rin pinag-uusapan yun. Oh? Kasi medyo panig na yun. Oh? Praise God. Excuse my terminology, no? Hindi ko sinasabi na wala na yun, no? Praise God. Sabihin nyo, misahe, panis na. Oh, wala. Oh, I used to say, praise God. Oh, noon pinag-uusapan yun. Talagang yun ang, di ba? Yung gera ng bansang Israel, talagang malaking issue yun. Ang ibig ko sabihin na in this time, hindi na yun ang issue. Oh? Yung makipaggera. Normal na lang yun eh. That is their daily life, di ba? Araw-araw pinakulanan sila ng racket, no? Ngayon, pinaka-issue ngayon ng buong mundo, ano yun? Yung Jerusalem. Oh? Kasi ito yung ikatlong dapat maganap eh. Oh? Praise God. Tapos na silang mag-travel, bumalik na sila sa Promised Land, tapos na silang makipaggera. O, kaya nga sabi nga, bakit 6 days war lang yun, no? Praise God. Sa loob ng 6 na araw, napakaingay. Pagdating na ito, very silent. Just to show us, yun ay kamay ng Diyos, hindi yung kamay ng tao. O, praise God. Hallelujah. O, kaya tingin lang ng mga tao dyan, kaya nga sila, hindi sila concerned, di ba? Pagdating nga lang kasi sa prayer, tayo lang isang concern sa mga numerics, di ba? Concern tayo sa mga kaganapan, then there, particular tayo sa mga items, particular tayo, ano ba itong church age na ito, saan natin ito ilalagay, kanino ba ito ididikit, kasi pag ididikit mo kung kanino yan, praise God. See? Hallelujah. Kaya naghahalo-halo, no? Pagdating natin dito sa sales, sa kailan ba natin ito i-apply? Saan natin i-apply? Sa looban ng 7 church ages? O sa labas ng 7 church ages? Then saan naman natin i-apply ang trams? Di ba? Praise God. Kailan tumunog yun? Dito ba sa umpisahan? Hallelujah. Hanggang dito sa dulo ng church ages? O kung saan? Praise God. Pero maliwanag, ang sabi nga ng message, trumpet is for Israel. Praise God. See? Hallelujah. So, paniwala ko dyan, pagtunog ng trumpet, na-assemble ang Israel. Praise God. Hallelujah. Kaya lahat ng nagagalang, anong nangyayari? Tumutunog yung trumpeta. Kaya nga, hallelujah. Anong nasa ng puso ng Israel ngayon? Jerusalem. Anong sentro na pinag-uusapan ng mundo ngayon? Jerusalem. Ano sabi ng Palestine? Hatayin natin. Sabi ng Israel, no compromise. Di ba? Walang compromise pagdating sa Jerusalem. Praise God. Imagine, di ba? Ang init ng area na yun eh. Pero init-init ng issue. Praise God. Hallelujah. Bakit? Kasi nandun na yung pagtawag sa kanila ng trumpet eh. Praise God. So, yun lang, na ang trumpet, praise God. See? Nag-start tumunog yan nung tinawag ng bansang Israel. Praise God. Matatapos yan. Sabay-sabay na matatapos yung tinatawag na natin 7 trumpets, 7 bayal. Praise God. See? Yung kami ng ating Panginoon na sa kanyang third crew, 7 trumpets, 7 bayal. Sa iisang lugar lang sila matatapos, no? Kaya sabi, pag pinlat yung 70 years, makikita natin lahat yan na nasa dulo sa pag-asar ng millennium. So, hindi ko alam kung ano yung butong i-annoy ito ni Brother Deliverer. God bless you. Amen. Salamat po, Pastor. At nakita na po natin ang kapuluan o karagdagan ng agenda natin at kung sino pa po ang mayroong ibang pananaw na nais isuso at okay po kayo na magbigay po ng mga opinyon. Ngayon kasi ito yung sinusuko ng pasila natin o nito sa ng takaran. At natin na kanya sa natin ito ay nilaan sa zero. Zero ito. Kaya natin din natanapin ang loka. Ang lalatuin, natatakaduin. Ang lalakanak, natatakanak. So ito yung katanaw na yun. So ito nilaan ito. Tandatin sa unang hari. So, pagdating niya ang pansel pa unang hari, nagdalat ito patanahon ni Elias patulan na nagtatagala ito ng atol. At nalagin ang nangyayari sa dalawang profeta na ito na katalpat sa dalon. At profeta, ito yung sinutukoy. At ang tandatin ng dalon, nalakakulan sa panonika, kwasang sa pagulap, dalon, silin. Nakanya, pakulat ng panonika. Naku pala, tapapat ang tanong din ang dalaga na panalig na naipang sigaw. Ito yung sigaw din na nagdadalasan. Ito yung naipang patanawin na ng iglesia. Naipang sigaw, nagsilid ng araw-araw.